Hi everyone! Hi! It's been a long time. So ngayon, may ipapakita ko sa inyo. And before tayo mag-chit-chat. So, it's been a long time na nag-upload ako ng video. So, ngayon, ang gagawin ko is mag-unbox tayo nito. Tsak! Tan-tanan! Alam niyo ba kung ano to? This one. May bago na naman akong toy at ito ay ang Airpods Max. Yan. Ito yung headphone ng Apple. Guys. So, i-unbox natin ito ngayon. Ano kayang nasa loob nito? Parang napapasol din ako kung anong nasa loob. Tingnan natin. Samahan niya ako. Ayan. I-open nga natin to. May plastic kasi. Ayan. Ooh, yes. Open sesame. Open sesame. Ayan. I-connect natin yan mamaya sa ating cellphone. Yes. Yan. Buksan na natin. Halika. Parang hindi ko mabuksan. Ako lang mag-isa yung kamay. Let's see. Okay. Ay, sak. Hindi kita lang mabuksan. Bakit kaya hindi mabuksan to? Kasi dapat sa kabila. Mahirap talaga pag isang kamay lang, no? Wala lang. Ginanito ko lang yung sarili ko. Pinahihirapan ko lang, guys. Hirap naman talaga. At last. Yeah. Ooh, yeah. Tanan. Yes. Ito yun siya. Ganda naman. May lalagyan pa siya, oh. Ano ba to? Tapos, ito. Nice. May dala siyang cord. Tsaka, probably it's a manual thing. Yeah, guide niya. Ayos ayos naman. Ito yung nasa loob niya nito. Wala na, yun na. Tapos yeah, yan siya. Let's see. Yun natin. Yeah. Ito yung lalagyan niya. Airpods Max. May charge na siya agad. Yan siya, guys. So, tingnan nga natin to. Ito yung lalagyan niya. Yan, lalagyan niya. Ito na siya. Kukunik na natin. Ito yung left, ito yung right. So, tingnan natin. So, guys, i-connect natin siya sa ating cellphone ngayon. Ito. Ang gagawin natin is on button. Ayan na siya. Airpods Max. Ayan, naka-on na siya. Nakita niyo ba? Yan, Airpods Max. Ooh, there you go. So, i-connect natin. Yes, connecting.
connected na siya. See? Yeah. There you go. This one is a noise cancelling. This is a volume. This is an para mag noise cancelling, ito noise cancelling, and this one is volume. And then idan na natin. 80% na siya. Ganyan natin siya. It's really nice. Wow. pag kinuha mo siya, hindi siya nagsa-sound. Pero pag nilagay mo siya, magsa-sound siya. Yeah. Wow, I like it. It's really nice, as in, worth it talaga yung pera na binili ko dito. It's because, pag kinuha mo na siya sa, sa ear mo, hindi na siya nagsasound. Pero, pag nilagay mo siya, magsasound siya. I love it. Wow, I love it. I really love it. Wow. Gosh, this is really nice. Worth it talaga yung pera na binili ko dito siya sa kanya. So, I love it, and hopefully guys, you're gonna love it too. Airpods Max. So, try to buy it. It's worth it. It's really worth it. So, thank you so much sa inyong pagtambay, and until next time, see you guys. I miss you. Bye. And shout out pala sa Team Vertex Ascendancy and sa lahat po na sumusuporta kay Bass Traveler Official. Bye.